Annyeonghaseyo! Mga kanok! Welcome back to my YouTube channel! Ngayong araw ako ay magkakargador. So tingnan natin kung kaya nating magbuhat ng mga bibigat na karton. Okay? Tingnan natin kung may tutulong rin sa atin. Let's go! Yun, o yan. Go! Taga-video na. Taga-video na. Sige na. Hindi ba naman katunod? Hindi namin kakayanin sa tingin. Yes! Hindi pa. Kasi isa-isa. Huwag nani. Dahil... Oo. Ay baka umagsak dyan ha, umayos ka. Umayos ka. Oo. Paano tayo? Kakayanin ba? Oo. Alam ko, iniila lang ko eh. Ay, hindi mo kaya! Oo, sabi ko sa iyo. Sa isahin. Ganun din. Silisahin natin para hindi tayo masyado mahirapan. Ayan na pinaipon niya. Ayan. Nakanin. Kaya lang, binagsak niya yung isa ko. Naka-video ka po. Camera. Oo. Oo. Kaya. Sana lang meron siyang bubble wrap. Oh, may bubble wrap kayo. Mas may tumulong sa amin. Mabait na tao yan, no? Gapo. Ay! Ano, nahulog niya naman? Hindi, kinanong ko lang. Pinatulog ko lang. Kasi baka manong yun. Dito dapat ang haakyatin ko. Kanina. Dito mo tumulong. Hanggang third floor. Salamat yung mga tumulong. Hello guys! Hello po si Kuya James. Sinulungan niya kami sa pagbuhat. Thank you! So yan po ang teacher sa Pasig. Nagbubuhat, nagkakargador, nagtuturo. Okay, tapos na po ang aking pagkakargador ngayong araw. So sa lahat ng tumulong sa akin na magbuhat ng
mga karton na yun. Maraming salamat sa inyo. At sa lahat ng nanonood ng video na to, thank you so much for watching.